Mega love shoutout everyone. Ayan, huwag sanang mawala yung ating connection. Ayan mga lalab, meron na akong sound. May sound na kalab, may sounds. Ayan, may sound na po ba mga lalabs? Pag ito nawalan pa, iwan ko na lang. Mga lalab, may sound. Ayan, love shout out everyone. Good afternoon. Namiss ko kayong lahat. Kain ko lang mga lalabs. Ta da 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 di di da di da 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 dan. Miga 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 sardines everyone. Ayan. Kumain ako mga lalabs. Miga sardines. Ayan, mega love shout out mga lalabs. Bakit ayaw pumasok? Switch to YouTube that conversion here. My God. Kailangan i-update din. Manay Ara, mega love shout out po. Ayan. Matagal akong di nag-live. Madam Ara, hindi ako nag-live kasi yung anak ko nagkasakit. Kakagaling lang naman. Ayan, may sound po ba? O mahina lang talaga yung internet? Mahina po ba talaga yung internet ko? O talagang pang-aasar itong ginagawa ng white ng Ayan, meron na bang Madam Mara, naririnig mo ba ako? Hindi. Naririnig mo ba ako? Hindi. Hello, Mike? Ho. Nabuang na. Samira Lalab, mega love shout out Samira. Bakit parang di na yung microphone? Oy, baby. Daddy Ashes Lalab, mega love shout out. Para ang hina ng ating connection Anong meron? Kakabayad ko lang ng internet Assalamualaikum. Waalaikum salam. What happened? Daddy Ashes Lalab, mega love shout out. How are you? Kababayad ko lang ng internet kahit walang sweldo Uso lagnat. Opo, Madam Ara, yung baby ko kasi naubo, naglagnat. Kaya nag-stop muna ako sa YT. Nagpahinga muna ako, inalagaan ko muna yung anak ko. O nga, kalimitan mga baby yung nagkakasakit ngayon. Kawawa po yung mga baby.
Putol-putol! Ay, putol-putol, ambot, oy, lagi na lang napuputol. This version is just browser instead. Lagi na lang kitang hinanap-hanap. Ano man nangyayari rin dito? Switch youtube.com. Your data backup. Ayan, meron na, okay na, di kita madinig. Oh, ho, ho, ho. Oy, mga lalab, oy, narinig nyo ko. Ayan, mega love, shout out mga lalas. Pagpasensya nyo na kasi matagal na-stuck na naman yung labas ako. Sige lalab, lumabas ka, bye-bye. Maulan ba, magpayong ka. Manay Ara. Ayan, may premiere. What time is it now? It's still early. AJ and EA, lalab, mega love, shout out. Sa wakas yung aking cellphone, mag-premiere ako mamaya, CC. Oo, lalab, 1:15. Sige, noted na. Noted. Noted na lalabs. Love you, Ashraf. Ayan. Musta na baby mo? Okay na, lalabs. Magaling na yung baby ko now. It's already now okay. Haha. Add account. Okay na siya, lalab. Magaling na po ang aking baby ngayon. Thanks God. Okay na siya. Kaya hindi tayo confirm. Up. Huh? Confirm. Mega love, shout out to all mga lalab. Meron siyang 115 mga lalabs. Ingay ng bunga nga niyo, sabi nila. Nagpahinga lang mga lalab, nagpahinga. Ayan, mega love, shout. Oh my God, email or phone. My goodness. Need pang my God. Daming problema ng na to. Account. Kakasap. Kailangan kong ay nako, di pa kita marinig talaga. Lumabas na ako, nakabalik na lahat. Mga lalab, pati yung microphone naglulukong linten. Hepan ko. Baka marami tong alikabok. Ay, love you, Asrap. Di mo pa na ako naririnig. Jonel Mix Vlog, good nonos, and everyone. Jonel, love, shout out. Jonel. Love, shout out. Sirain ko na kaya tong microphone na to. Bakit ito, di nagana? Jonel Mix Vlog, love, shout. Nasa tabi na nga ng bunganga ko, mga lalab, hindi pa rin nagana. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko dito. Ano? Pati itong microphone, nagluloko. Lahat na lang nagluloko. Lagi na lang akong niluloko. Oh.
Mga lalab, ano, 6 million. Big love, shout out. Mabuti naman from Love You Ashraf. Ayan, salamat naman sa 6 million mga lalab. Na-miss ko kayong lahat. Kumusta na yung YT world? Naririnig mo ba kung Love You Ashraf or hindi pa rin? Ano pa bang gagawin ko para marinig mo ko? Putol-putol talaga. Nagloloko talaga, oy. Lagi na lang nagluloko. Lagi na lang akong niloloko. Jonel Mix Vlog, kaya nagbaba ng bahay, Jonel. Pag ito na walang padang sound, iwan ko na lang. Nawawala talaga. Oy, talaga. Oy! Hoy! Hoy! Oy, narinig mo ba ako? Malikabok na ata itong mga lalab kasi hindi ko to nalilinis. Pati itong microphone na i-stack. Ayan, wala pa ba? Ipan ko. Marami ata mga lalab alikabok. Ayan, 5 million mag-love shout out. Three million mega love shout out. Naririnig ako konti pero kailangan ba talagang ano? Ayan, narinig niyo na ako mga lalab, hindi pa rin. Ay, Diyos ko. Ayan, 3 million for tamsak mga lalab, mega love shout out. Kailangan talaga ididikit yung bibig para marinig. Ayan. Taasan nga natin mga lalab, ayan na. Ayan, 2 million mega love shout out. Pati pag shout out ko pumipiyok. Sa signal mo yan, Manay. Oo, Madam Aras. Siguro dahil yung internet mahina. Lagi na lang nagluloko ay. Hindi pa naman to naging okay kahit noon pa, Madam Ara. Baka nga sa signal ko to, baka kasi ano, kailangan talaga nakadikit yung bibig. O, yan, ayan, narinig nyo na ako?
1:15 mayroon premiere si ano, Love You Ashraf. Maaga pala, Labs. Manay Ara. Ayan. Nanabana ata ako kakain ng sardinas, Manay Ara. Parang ang taba ng mukha ko dito ah. Ayan, 3 million mga lalabay. Ayan, kailangan talaga nakadikit yung bibig ko para maririnig nyo talaga yung boses ko. Buti nga yung ano, buti nga yung ano, cellphone ko okay na dati naglolo ko rin, napaayos ko na mga lalabs. Mahina talaga yung ating connection. Ayan, may mga lalab, narinig nyo ako, kailangan talaga malapit. Ayo. Rodi Lalab, Migalab, shout out. Rodi Erahita, Migalab, shout out. Lalabs. Rodi, thank you so much, Lalab. Rodi. Pobreng manglalakbay, Lalab, Migalab, shout out, pobre. Ayan. Namiss ko kayong lahat, mga lalab. Agoy, pastilan, ikot-ikot si Osoy. Lalab, iwan ko kung bakit ako nag-iikot. Umiikot ba ako, lalab? Hindi pa naging okay yung ating ano. Hindi pa naging okay yung connection. Palagi naman tong ganito kahit noon pa. AJ and AA Lalab, mega love, shout out AJ. Rodi Lalab, mega love, shout out. Rodi Erahita, Lalab, mega love, shout out. Ayan, 2 million and 4 thumbs up, Lalab, maraming salamat. May boses ka, Manay. Ayan, maraming salamat kasi nakadikit yung bibig ko sa microphone. Kailangan talaga nakadikit. May na lang talaga siguro, Madam Ara, yung ating connection. Kasi umulan. Iwan ko yung wifi, pinapalitan ko na to, ganito pa rin. Hindi ginagamit ni mama yung cellphone niya. Hadi mo raw, darin mo raw. Say. Pag di ginagamit, darin mo sa hadi. Ayan, maraming salamat po mga lalag. Nag-iikot ako mga lalabs. Di ko, pare ko ay, may galabs yun, nagselisan na tuloy. Nag-iidi.
100. Nilo Sniper Lalab, Migalab, shoutout Nilo. Ayan, Nilo Sniper Vlog, nagbaba ng bahay, mga lalab, lablabin natin. Nilo Sniper Vlog. Tamsak po, lalab, salamat sa patamsak mo. Lalab that time, dikit lalab oh. Nilo. AED 100. AED 9. Nilo Sniper Vlog. Thanks po. God bless you. Ayan. Lalab, God bless you too. Ayan, Nilo, meron ako ditong ano. Ayan, dikit ko sa'yo lalab to lalab ha, Nilo. Ayan, lalab, watching sa imong ano, video. Nilo Sniper. Love you, Ashraf. Anong oras ngayon? 1:15 ba yun yung ano mo? 1:15 tama? Ayan, lalab, watching pa lalab sa imong video ha.